Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope that you're all having a wonderful day. In this video ay gagawa tayo ng dough para sa empanada. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes below. So dito gumamit ako ng stand-up mixer. Inilagay ko ang melted margarine at pati na rin ang white sugar. Dinhaluin or i-mix lang natin ito mga about 30 seconds lang. Next ay i-add na natin ang 4 na egg yolk. So, dito i-mix rin natin ito mga about a minute or 2 hanggang sa ma-well combined lang yan. And then, ilagay na natin or i-add na natin ang flour. Sa flour, 1 cup or half a cup at a time on medium speed ito. Gumamit ako ng cake flour. Then, gumamit din ako dito ng spatula para i-scrape yung sa gilid. Kasi may mga flour pa na kumbaga nakatambak sa gilid. And then, add more flour. So, gumamit ako ng mga like 3½ flour, cake flour dito. Nag-add rin ako ng tubig. And then, after ma-add yung tubig, mga more like 3 to 4 minutes na pag-mix hanggang sa magiging ganito na yung texture ng dough. Ito yung gusto natin ma-achieve. Next ay i-prepare natin ang rolling board. Ilagyan natin ng flour para hindi dumikit ang dough. Then, ininid lang natin. Ako, ininid ko lang yan mga about 30 seconds to a minute. Na-notice ko sa empanada kasi nakagawa na ako nito ng like 3 times na. Na-notice ko na very forgiving ang empanada dough. So, hindi kailangan na super knead talaga. No. So, ilagay natin ito sa fridge mga about 30 to 45 minutes. So, after 45 minutes, kung kailangan pa ng flour ang rolling board, lagyan natin at kailangan din natin na gumamit ng rolling pin. Tapos, ipa-flatten lang natin ang dough. Dito, siguro mga about 4 to 5 minutes hanggang sa ma-flat na talaga yung mismong dough. Hanggang sa ma-achieve natin ang gusto nating kapal or nipis ng dough. So, dito, ito yung gusto ko. So, nakakita nyo, yan yung para sa akin ay perfect na kapal. Hindi super manipis, hindi rin super makapal. Okay? Then, gumamit ako ng lid ng mason jar. Pwede naman kayong gumamit ng kahit anong, kung meron kayong like yung cookie cutter na circle ang shape, pwede rin yon. Pero hindi naman talaga kailangan na super like circle yung pagkakat natin ng dough. So, yan. And yun lang. Akala ko before, mahirap gumawa ng empanada. Pero, nung matry ko ito 3 times, madali lang pala. Alright guys, that's all for today's video. Sana abangan nyo ang beef empanada ko coming very soon. Thank you for watching. And as always, take care.